O wayan o wayan wayan katsingap kamatowam saros pafun kwag man bang buskadwayo si figan. In Mount Siglit Baco Natural Park, an ambitious design is taking shape to restore and create the conditions of a sustainable landscape for nature and its inhabitants. There are two major components within this design. First is to create an abundant food garden within Station 2 that will sustain the needs of the rangers on duty and the park's visitors. Second is a 5-hectare ecosystem restoration experiment using natural regenerative techniques that will create a food forest and revitalize the grasslands in a short amount of time. So we are in the landing area where we are going to apply permaculture and habitat restoration on 5 hectares up to the signboard which delineates the way to go to the Oipfo station, and behind that is the territory of the Katutubo that we will not touch. So we will try to make an example here, and the first step is to create a fire breaker, because very regularly the IPs are burning the grassland, and sometimes it can go further than what they expect and goes up to the landing area, up almost to Station 2. Ay tara, mag-idjud pa tayo pag diling ng saging. So, nakita natin na itong lupa, ito yung lupa na taon-taon na susunog. Halos bibiyak siya, walang soil structure anymore. Yung abo nandito pa yung kulay na galing sa apoy. So ito walang kwenta, para sa damuhan kaya, pero yung halaman nahihirapan. Nakikita natin yung green nila ay medyo light green. So pagbabalik din yung kanilang yaman, kailangan talaga ng biomass. So may mga ilang areas dito na puno-puno siya ng dahon, puno-puno siya ng yaman na lupa. So para sa effort na mas mabilis yung pagbabalik yung yaman, nagdala kami ng ilang dahon, damo, yung tuyong damo na galing sa baba sa Station 2. Dinagdag namin dito sa island. So yung damo, yung unang tabas sa baba, then yung pangalawa, yung isang layer ng biomass na ganyan. So ito, unti-unti mabubulok yan, lalo na kung darating na yung ulan, nandito pa yung mga ibang microorganisms at mahanap sila agad ng tahanan dito. So tutulong din sila sa pagpaganda ng lupa, and then sa pagbigay ng pagkain din sa mga maliit na seedlings. So ngayon, nasa biomass sila, yung mga maliit na seedlings, so protektado din sila sa darating na mainit na panahon. So malaking bagay talagang biomass sa pagbabalik ng maayos na ekosistema natin. One of the techniques we are using here for habitat restoration is the assisted natural regeneration, or ANR, which is a very basic technique where basically we try to locate and find pioneer trees like this Anapla in the grassland and find a way to increase their survival rate by removing the grass around their trunk, putting it down to create some mulch and prevent the other grass to grow again. And basically, from a state where this tree burn every year and restart every year, you will give a chance for it to grow and to emerge out of the grassland and to become a mature tree. Ito isa din, ito pang isa. 12.70013. We are clearing an area for the food forest that we are establishing.
So here you can see some pioneer species like that one there. This is Akling Parang or Anapla here. No? Albizia processa, I think, is the scientific name. And there's guava there. There's more Anapla there. Actually, last year they burned this area, and as you can see, this almuyo, it burned, and now we will allow it to grow. So that's the idea. So in this grassland here, there's still plenty of pioneer species. We haven't seen them, but basically the same process will be done, all the way. Food forest. So dito din nakikinabang ang tao. Hindi purong gubat. Medyo guided na rin yung pagpipili ng mga seedlings. That's why kay Mito, yung mga available dito sa Station 2, pipiliin namin yan. Kung mamamatay, hindi din masayang. At the same time, ito malaking chance sa pagpalaki, meron ng prutas, dagdag pagkain sa mga rangers. So it will attract wildlife, at the same time makikinabang din yung tao dito sa system na ito. Ang sekreto din dito ay cultivation. Yung ugat ng puno at yung kamay ng tao at yung mga kakamitan natin, lahat tutulong din sa pag-ayos ng ekosistema. So ako naniniwala ko sa loob ng 3 taon hanggang max 5 taon kaya natin ayusin itong area. Ecosystem restoration remains at the core of this design. However, to achieve the balance within this environment, the people working and protecting the park must benefit and operate the system that will be put in place. So ang mga ginagawa po namin, unang-una ang patrolling at monitoring. Ang duty po namin dito ay 24 hours at 22 days din po kami sa loob ng isang buwan. So ang amin pong pagkain ay kadalasan po sa tuwing pag-aahon namin, sa hindi namin makaya yung mga bigas na dinadala namin, nagpapaporter na lang kami to. Tapos ang nagiging sitwasyon, sariling pagkain po yung aming ginagamit dito. Sa isang duty po namin, ang binabaon po namin bigas ay nasa apat na salop. Tapos nandyan na rin po yung mga grocery namin. Kadalasan po talaga naming mabili yung mga dilata, mga hakata, noodles. Ganun na rin po yung mga dry fish para po matagal masira sa aming pagbaon. To produce food for the park's rangers and visitors, a permaculture food garden is being created. This will lessen the station's environmental impact and hopefully share new knowledge to the Taubuwid residing nearby. So kung makikita nyo po, ito po kasi yung garden bed na una namin in-establish. Marami na po siyang bunga, mga ampalaya, alugbati, ilang beses na po namin siyang na-harvestan dahil maganda po yung lupa. So ang number 1 po namin na obserbahan, wala masyadong peste po. Hindi katulad sa baba, kapag panay ampalaya po, makikita nyo mga fruit fly, naninilaw po agad yung mga halaman, mas madali po siya. At least dito po, nakakoveran siya ng alugbati, which is hindi po masyadong nahanap ng peste, kaya hindi siya madali po siyang pakinabangan kahit walang pesticide. Mabilis lang yung epekto, di ba? So ito po mga nakahanging po namin na to kasi ang pinakakalaban po talaga namin dito, daga. Kaya ginawa namin, tinaas po namin yung nursery ng vegetable namin. Yung garden bed po natin dito, para po siya sa mga rangers po natin. Para hindi na po sila magdala ng mga pagkain ng galing sa baba na nagdadala po ng napakaraming basura dito sa taas.
So dito po, hindi lang naman po kasi ito yung station na binabantayan nila. May station 3, sa Loifo may station 4. Para yung mga gulay po dito, dadalhin po nila doon. Pagkain na po nila doon. Wala nang masyadong plastic na dadalhin pa doon sa ibang area na mahirap pong mamonitor. Makuha na ng mga plastic. Dito kasi, yung mga taubuhi dito, pag pumupunta sila sa baba, dito sila dumaan, parang ano nila, parang stopover nila, no? Dito, medyo aloof sila, medyo hindi sila nakikisalamuha. So hindi tayo pwedeng magturo sa kanila directly, no, ng mga bagong pamamaraan. Sabi nga nila, tingnan muna natin, ano, yung sa English, yung to see is to believe, yan ang sinasabi nila, no. So dito, parang gusto nating i-prove na pwede tayong makapag-produce ng pagkain na hindi na kailangan ng malaking lugar, no? Kasi dumadami rin ang populasyon nila. So halimbawa, yung teknolohiya nila ng pagkakaingin, medyo under threat na dahil nga lumiliit na yung lugar. So hindi na sila makapagpalipat-lipat. Kailangan kasi ng kaingin yun, yung maraming malawak na lugar. So parang ngayon, ang challenge talaga, ang hamon ay paano makakapag-produce ng maraming pagkain sa mas maliit na lugar, no? Dito, yun ang ating tinatry na i-prove dito, no? Nasa isang maliit na lugar, kung yan ay mapagyayaman natin, mapapanumbalik natin yung likas na yaman niya, eh baka pag nakita ng mga taubuhid, yan ay gayahin din nila. Ako personally, naniniwala ko na permaculture, pwede siya magbibigay ng positibong reaction or action sa lahat ng mga natural parks sa Pilipinas. Kasi kahit saan ka pupunta, medyo devastating na yung impact ng tao sa natural parks. Pero kung kakamitin natin yung permaculture strategiya, pwede natin ibabalik ulit yung yaman ng hindi lang parks, kundi yung buong ekosistema sa Pilipinas. Kung ipapaliit natin yung ecological footprint ng tao at ipapalaki natin yung yaman ng ekosistema, siya din nagbibigay ng positibong reaction dun sa mga bukid ng tao. So kung gagamitin natin yung tamang pagdidisenyo, mas epektibo yung mga bakura natin, mas maayos yung mga panghanap buhay natin, at iiwan pa natin ng isang malawak na lugar para sa mga iba't ibang buhay ilang. I think yan ang magiging isang magandang kwento sa Pilipinas at para sa kinabukasan ng natin lahat.